Diba? Kuningan kuya ko masaya. Wala makatingin.
Uy, preso. Mira, palama. O, di ba mo? Bubog bagat.
kira dito. Madaya naman. Boss, wala ka. Mata siya.
Deliver ko. Pare. Ano mo?
Salat. Jadi ba?
May tabi mo na.
Pagtarada. Ako lang. Ano? Pran.
Oh,
Parehas ay naman. Manca to nito. Duman. Oras na. Alas 2. Tawag niya. Parado. Mano. Kasi kaya naman kailangan
Yan yung isa. Pira. Gusto niya sa'yo mo.
Ay, na! Ano? Mo, takbo. Silang silaga.
yun. Mauli na ka. Hindi naman bilhin mo ka. Nawara doon. Mga doon. Ano mo doon?
Ay, ay! Bantay naman, bayadan ko na ako sisira.